kaibigan ay nandito tayo ngayon sa Sunflower Farm dito sa Barangay Marwaya, Pidig, Ilocos Norte. Music Studio. Ang Sunflower Farm dito sa Barangay Marwaya, Pidig, Ilocos Norte mga kaibigan ay ginawa ito upang sa ganon na gawin nilang tourism site at dito natin makikita ang mga iba't ibang tanim. Welcome you to the newest attraction in Pidig. This is the sunflower maze, this beautiful farm tourism site, and eventually it's going to be an agricultural showcase. So, very good. We're happy that this development is taking place right now. So more people can come here. Ang lugar na ito mga kaibigan ay ginawang tourism site. Ito na-conceptualize ito dahil sa tulong ni Senator Villar, Senator Cynthia. Actually ito, diniversify namin. Actually farm school dito, nakita nyo naman may processing kami ng kape dito, may sunflower, may pick and pay ng gulay, at ang future pa na ilalagay namin dito, yung glamorous camping, nagkakaroon ng glamping site dito. At yan ang nakikita natin kasi pag maraming turistang pumupunta, yung mga micro, small and medium enterprises natin, talagang gumaganda rin ang kanilang hanap buhay. So dala na lahat dyan, pati yung mga tricycle drivers. So marami ho talaga natutulungan. Totoo dyan ay ikukwento ko kay Director kanina, sinadya namin talaga na ilagay dito sa liblib na lugar ito. Una, kasi nandito yung source ng tubig. Pangalawa, para may rason naman kaming humingi ng pondo sa national government na magbigay ng infrastruktura dito. In fact, marami kami pwedeng hingan dito. Ayan, nasimulan na ng Department of Tourism. Ang totoo, may farm to market road din ang DA, ang DTI. Ayan. Maraming pondo yung mga yan, kaya lang kailangan mong magbigay ng rason para kanila tutulungan. So ito na yon. Mga 2 hectares ito actually. May expansion pa ho ito. In fact, yung sa kabila nito ay part na ng convergence project. So siya, DNR land. Pero meron kaming forest land use plan dito sa Pidig na approve ng DNR, so pwede namin gawing expansion siya. Meron pick and pay. Nung nakikita nyo dun sa site, pwede na, Valentine's Day ngayon, baka gusto nyo bumili, 50 pesos yata yung isang Malayong mura yan kasi nagtanong ako sa Dangwa pa, 300 pesos ang isa. Dito 50 pesos lang.